Hello, good morning. Ngayon po ay March 15, 2022. Araw po ng Martes. Basta po ang inyong umaga. Tayo po ay magmo-monitor po ngayon ng ng presyo ng gasolina o petrolyo dito sa lungsod ng San Fernando. Ito po, nandito po tayo sa may monumento. Iikot lamang po tayo at tingnan po natin ang presyo ng mga petrolyo, sapagkat ngayong araw ay pinatupad po ang record breaking na pagtaas po ng petrolyo. Okay. Unang gas station na pupuntahan po natin, ito yung sa Barangay Sibilia. Sa Petron po tayo. Saan ba natin masisilip, makikita? Ito. Okay, ito. Gasoline station po dito sa Barangay Sibilia. Teka, patayin muna po natin itong motorsiklo para malinaw po yung ating audio. Ito po yung presyo. Kita ninyo. Sa diesel, 76 pesos and 55 centavos kada litro. Sa turbo diesel, 78 pesos and 55 centavos. Yan sa extra advance, ito yung yung unleaded 77 pesos and 31 centavos. At yung kanilang XCS o premium ay 78 pesos and 80 centavos. Okay, hanap tayo ng ng murang gas station dito sa San Fernando City. Teka, saan ba tayo makakahanap? Tingnan natin sa kabila. Okay, sa Barangay Kakbangan po tayo. Kaya pagtawid po natin ng National Highway, Barangay Kakbangan na. Yung kanilang diesel, 76 pesos and 55 centavos kada litro. Sa turbo diesel, 78 pesos and 55 centavos. Yung kanilang unleaded, 77 pesos and 30 centavos. At yung kanilang premium, okay, XCSI, 78 pesos at and 80 centavos. Yung kanilang Blaze, 88 pesos and 80 centavos. Ay, mahal. Okay. Dako tayo sa sa ibang gas station. Hanap tayo ng mura. Yan, sa Shell po tayo. Shell, sa Barangay Sibilia pa rin po. Kita niyo, tika, gas ko lang itong aking camera. Dito sa Shell, sa Barangay Sibilia. Yan, yung kanilang diesel, 77 pesos and 5 centavos. Yung kanilang diesel V-Power, 80 pesos and 80 centavos. Yung kanilang unleaded, 77 pesos and 55 centavos. At yung kanilang premium ay 79 pesos and 80 centavos. Halos hindi magkakalayo Okay, so ikot ulit po tayo. Doon po tayo sa bypass road. Okay, dito tayo sa bypass road o San Fernando City, San Juan bypass road. Lapit tayo dito sa may Shell. Ito ang kanilang presyo para sa PUJ sa mga gumagamit ng diesel. Sa diesel, 76 pesos and 76 pesos and 5 centavos. Sa diesel, sa V-Power, 80 pesos and 80 centavos. Sa kanilang premium,
79 pesos and 80 centavos. At sa kanilang unleaded ay 77 pesos and 55 centavos. Halos walang pinagkaiba, no? Halos magkakalapit lang kanilang presyo. Sige. Punta po tayo dun sa sa may Centrum. Sige. So tayo, sabay pasurot pa rin po tayo. Nandito tayo sa Centrum, dito sa Barangay Sibilya, sa San Fernando, San Juan. Bypass road pa rin po tayo. Yan. Yung kanilang diesel 76 pesos and 25 centavos. Mas mura dito, no? At yung kanilang premium 77 pesos and 80 centavos. Yung kanilang unleaded 76 pesos and 80 centavos. At yung kanilang ultimate diesel credit, sabi naman dito. Kaya yung diesel nila halos pareho rin, no? 76 pesos and 25 centavos. Okay. Ikot po tayo ulit. Saan pa ba tayo pupunta? Yung pala sa may Shell, sa may Barangay Sibilya pa rin, sa may Oasis. Ito tayo sa Caltex, sa Barangay Parian. Tignan natin kung magkano po yung kanilang petrolyo dito. Wala silang LPG. Wala. Okay, yung kanilang diesel ay 77 pesos and 5 centavos. Yung kanilang unleaded ay 77 pesos and 55 centavos. At yung kanyang premium ay 79 pesos and 80 centavos. Okay, so may LPG dito. Okay. Ikutin natin lahat. Dito po tayo sa Clean Fuel sa Barangay Parian. Ito naman po yung kanilang gas. Yung presyo sa diesel ng Clean Fuel dito sa Barangay Parian, 76 pesos and 35 centavos. Ang kanilang unleaded ay 76 pesos and 90 centavos. At ang kanilang premium ay 77 pesos and 90 centavos. Mas mura dito, no? Sa Clean Fuel. Okay? Diretso po tayo doon sa may Shell. Ito, Shell sa tabi ng Oasis ito sa Barangay Sibilya. Teka, gusto lang natin ang ating camera para hindi against the light. Yun. Okay. Yung kanilang diesel ay para sa PUV at PUJ ay 76 pesos and 5 centavos. Tapos diesel pa rin para sa mga privado 80 pesos and 80 centavos. Yung kanilang unleaded ay 77 pesos and 54 centavos. At yung kanilang namang premium ay 79 pesos and 80 centavos. Yan yung kanilang binibentang petrolyo dito sa Shell sa Barangay Sibilya. Yan. Saan ba tayo makapagtanong para sa liquefied petroleum gas? Okay. At ayun. Meron silang ano dito? Meron silang Solain. Hello, Ading. Yeah. Nagtatanong lang ako, nagbablog ako eh. Magkano yung Solain ninyo? 1,045 po. 1,045? Opo. Nagmahal na? Opo, nung last week pa, sir. Last week pa, pero ngayon may pagdalaw ba? Wala? Wala pa naman, sir. Wala pa naman? Opo. Sige. Ano pangalan mo, Ading? Jomar, sir. Jomar. Sige, Jomar. Thank you, Jomar. Okay.
Ikot ulit tayo. Ito sa Shell Sevilla. Wala sa Shell Sevilla. Tignan natin yun, no? Yung ibang nagbibenta ng liquefied petroleum gas. Yan, may gas station din dito sa barangay Madayegdeg. Ito. Dito sa may sa may Governor Joaquin Ortega Avenue. Ito po patungo po sa sa 4 Point. So ito na yata yung pinakamurang gas sa San Fernando. Ewan po natin Okay, ito naman po yung kanilang ito naman po yung kanilang binibentang petrolyo. Yung kanilang premium ay 78 pesos and 50 centavos. Yung kanilang unleaded 77 pesos and 31 centavos at diesel 75 pesos. Mura siya dito, ha. Okay. Bakit wala siyang wala siyang marka ng tatak? Yan, Euro 4. Yung naman nandun tatak niya, Okay. Sige. Sa barangay Madayegdeg po ito. Tungo po tayo sa Mabini Street sa Kadbangan. Okay, ito yung kanilang diesel 74 pesos and 70 centavos. Yung kanilang unleaded 80 pesos and 60 centavos at yung kanilang premium ay 81 pesos and 60 centavos. Kaya mayroon pang gas station doon sa kabila. Okay, yung kanilang diesel ay 76 pesos and 55 centavos. Yung kanilang unleaded 77 pesos and 31 centavos at yung kanilang premium ay 78 pesos and 80 centavos. May naka-display doon, ha, may naka-display LPG gasol. Yung kanilang gasol 1,045 pesos. Parang rin, parang yung ding gasoline ng ng Shell doon sa may barangay Sevilla. Walang pinagkaiba. Okay, yung regular cylinder po ito, ha. Okay, punta po tayo. Tatanong tayo ng presyo ng petrolyo dito. Yan, meron silang gasol at Fiesta gas. Tatanungin natin si nanay. Naglalaba, naglalaba. Teka, para hindi tayo mahuli, tabi lang natin tong motorcycle. Ay. Okay, dito tayo sa barangay 2. Aha. Hello, good morning, mother. Ang salusudak man ti presyo ti gasolyo LPG. Sa mga na ti gasol 1,036 1,036. Aha. Ngiminan hampay. Ay, hampay sir. Ini uno lang ang hingina. Ay di lang uno, hampay gagaraw. Pero tagta. Tsaka mo nung umato. Kami nururayin na kita ng pangato na. Okay. So, paimot namin din bagat imin. Ako pala abiso da. Okay. Dato nga ikwayo, Fiesta Gasyo, mother. 900 plus sir. 900 plus. Di eksakto nga, eksakto. 925
925 pesos and 25 centavos. Mas nalakay niya. Oh, sir. Free delivery. Ay haan. Pick up. Okay. Mother, thank you ah. Sige, tuloy tiglaba. Sige. Ayun. Sa barangay dos. Okay. Naistorbo ko tuloy si nanay na naglalaba. Yun, mura yun 925 pesos and 25 centavos. Yung pong Fiesta gas. Sige. Pero yun, for pick up. Lumampas tayo. Balik. May LPG doon. Soling. Okay, dito tayo sa Okay. Hello, Manong. Good morning. Morning, Manong. Agsalusud ako, Manong. Sa mga presyo yung tatati ko, Tiso Lane. Ayun. 1,137 pesos. Ampay ang imina, Manong, kumpay. Ampay ang imina. Hindi pa raw ito bata. Ay, hindi pa lang. Okay. What? Ano tapay lang? May mato. Deliver kayo, free delivery. Ano charge na, sir? Delivery niya. Okay, the-charge na. Okay, Manong, thank you ah. Sige, okay. Hindi pa po tumataas, yung Sulain dito 1,037 pesos, pero free. Hindi free delivery ha. Depende po yung sa lugar. May charge po siya. Okay. Dito tayo sa Brent Gas. Tatanong tayo. Barangay Badekdek. So sa Brent Gas. Tanungin natin sila. Morning, Apo. Sa Sudakman, magkano yung garito ninyo, Brent Gas? 925. Ay, nandun, sige. Ito ngayon yung presyo ng LPG sa Brent Gas. Kita nyo. Yung pong 2.7 kg, 280 pesos. Yung pong 5 kg, 476 pesos. Yung pong 11 kg, ito po yung regular cylinder, 925 pesos. Yung pong 22 kg, 1,930 pesos. At yung 50 kg, ito po yung yung malaki na tangke, 4,331 pesos. Yan. Ito yung mga ginagamit sa bahay lagi, 11 kg. Adang imbatuan nan ading? Adang imbatuan nan opay. Adang imbatuan nan? Awang tayo, sir. Sabay lang. Isupay lang. Di March 1, sir. March 1 pa lang. Okay, ngayon siguro kadagdag sa barasaro at dati posibilidad niya. Opay tin bagadang abiso. Kamu kaya sir, sudah kami di... Ay, ita kayo. Opay ti abiso niya, opay. Wala pa naman, sir. Wala pa. Sige. Ading, salamat ha. Pero free delivery nyo, dito kayo, free delivery. Sa Parando, Bawang, San Juan, sir. Basta yun lang, free delivery. Okay, sige. Ading, thank you. Okay. Handa na. Free delivery. Brent Gas.
Okay. Sige, hanggang dito muna po tayo, mga kababayan, sa ating vlog. Yung mga LPG outlet, tanong-tanong po tayo, hindi pa nagtataas, hinihintay pa nila yung abiso. Pero sa mga gasoline station, nagtaas na po sila. Hindi na po tayo pupunta doon sa Bantang Hilaga, sa barangay, sa may barangay Lingsat, para tignan kung magkano naman po yung presyo ng petrolyo doon. Pero halos hindi rin naman magkakalayo, di ba? Yan po ang presyo ng petrolyo. Okay. Ngayon, alam nyo na, dito sa San Fernando City, kung saan po makakabili ng murang gasolina, murang crude. Pero nasa sa inyo po yan kung saan po kayo magpapakarga ng fuel para po sa inyong mga sasakyan, at kung saan po kayo bibili ng LPG na gagamitin nyo pong pangluto para sa inyong pong mga tahanan. Well, doon lang tulad ng channel, your Kapintuhan and Good Adventure Channel. Maraming salamat po. Bye! Tulang Ti Ilocano Channel, your Kakwentuhan and Food Adventure Channel.